Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sadeo. Taong 1978, Espanya, Romblon. Nabibilang sa angka ng mga katutubo ang kinagisnang pamilya ni Sadeo. Sa kanilang lugar noon, halos wala kang makitang ibang tao maliban sa kanilang mga kadugo. Nakatago ang kanilang baryo sa paanan ng bundok, kung saan milya-milya ang layo nito sa mga karatig lugar. Bilang din sa kanilang hanay ang mga taong pinapahintulutang tumungo sa mga karatig baryo para maipagkalakalan ang kanilang mga produkto. Kabilang sa mga manlalako noon sa kanilang lugar ang kanyang ama. Halos 1 linggo yon bago umuwi, gawa ng limitado sa 3 baryo ang kinakailangan nitong mapuntahan bago yon makabalik sa kanila. Kinakailangan ding napalitan ng lahat ng dala nitong kalakal upang hindi yun maging kwestiyon sa mga nakatatanda sa kanilang baryo. Mas maligaya kasi ang mga ito kapag napapalitan nila ang lahat ng kanilang dinala patungo sa mga lugar na napuntahan nila. Ang gusto noong mangyari ng karamihan, matuklasan ang mga produkto sa mga karatig lugar. Bagaman alam nilang may mga karatig isla sa kanilang pinagtitirhan, hindi na nila sinusubukan pang tumawid sa dagat. Bukod kasi sa mahirap ang paggawa ng bangka, limitado lang din ang kanilang pagpapanday sa mga ganoong sasakyan. Mas nakatuon sa bundok ang kanilang mga kagamitan, kaya aminado ang lahat na hindi nila napagtutuunan ng pansin ang mga pamamaraan sa paggawa ng mga bangka. Gayunpaman, may mangilan-ngilan noon sa kanila ang nagbibigay na ng suhestyon ukol dito. Maging ang mga ito man kasi, hindi maipagkakailang napapaisip na ukol sa mga kalakal ng mga taga-ibang lugar. Ngunit sa kasamaang palad, hindi yun pinapahintulutan ng namumuno sa kanila. Naniniwala kasi itong hindi yun ikatutuwa ng diwatang gumagabay sa kanilang baryo. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang mga pinuno ng kanilang baryo, mulat na mulat sa kasaysayan at pinagmula ng kanilang angkan. Bago sila mamahala sa kanilang mga nasasakupan, kinakailangan nilang maunawaan ang nakaraan, lalong-lalo na ang mga sakripisyo ng kanilang mga ninuno at ang mga kabutihang ipinakita ng diwatang gumagabay sa kanila. Hindi naman ganun karami ang miyembro ng angkang yon. Base kay Sadeo, nasa humigit 100 katao lang sila. Gayunpaman, napakarami na rin ito dahil halos mapuno ang kanilang baryo tuwing nagkakaroon ng mga pagtitipon. Dagdag pa niya na, lahat sila likas na hinahangaan ang kanilang mga naging pinuno dahil sa determinasyon ng mga ito. Malaki rin ang kanilang ipinapakitang respeto sa paniniwalang ito ang kinakasihan ng diwatang nagngangalang Lingga. Wala pang nakakakita sa diwatang yun sa kanilang henerasyon, pero ayon sa usap-usapan ng mga matatanda, may hindi masukat na kakayahan yun sa panggagamot. Kahit ang bagong sugat, kayang-kaya nitong paghilumin sa puntong parang hindi man lang yon nasaktan. Kalimitan nila itong ginagamit sa kanilang mga mandirigma sa mga sandaling napapasabak sila sa isang malaking digmaan. Ang ganong abilidad ng kanilang mga pinuno ang mas nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob upang wala silang katakutan. Nakatala rin sa kanilang kasaysayan, hindi mga pangkaraniwang tao ang mga manlulupig sa kanilang baryo. Naniniwala ang mga matatanda sa kanila na mga lahi ng aswang ang mga ito dahil sa kakayahan nitong magpalit anyo at gumawa ng mga kamanghamanghang bagay habang ito'y nakikipagpatayan sa kanila. Dahil sa lakas ng kanilang mga kalaban, tuwing nagkakaroon sila ng pakikipagbaka noong mga panahon,
hindi na sila nagtatagal sa lugar kung saan sila naninirahan. Palipat-lipat sila sa kabuoang isla ng Romblon hanggang sa pangkasalukuyang panahon, napadpad sila sa isang malawak na ilang ng Espanya. Dagdag pa ng mga matatanda na halos ilang taon na sila sa lugar na yon at sa awa ng bathala, nanatili sila roong mapayapa. Magmula kasi noong pumasok ang taon ng 1900, payapa na sila roong nanirahan. Kasabay ng pagiging mapayapa ng kanilang angkan ay ang tuluyan na ring pananahimik ni Lingga. Pagtatapat pa ng mga matatandang nagkukwento sa kanila na noong mga nagdaang taon, palagi pa nilang sinusubaybayan ng diwatang yun sa kanilang baryo na naglalakad tuwing paputok na ang bukang liwayway. Lahat ng mga nakakasalubong nito, masaya nitong binabate kasama ng kanyang mga pagpapala. Buhay na buhay ang kanilang lugar noon, subalit nang magsimula na silang mga lakal sa mga karatig lugar, napansin nilang nagiging madalang na ang pagpapakita nito hanggang sa kalaunay hindi na yon nagparamdam pa. Ngunit sa kabila nun, di pa rin sila nag-iisip ng kung ano-ano upang maiwasan ang anumang uri ng agam-agam sa kanilang baryo. Dahil sa mga ganoong kwento, ang mga bagong henerasyon ng kanilang angkan ay tila ba naging mangmang sa karunungan pagdating sa mga diwata. Ang ibang mga bata, mas pinipiling magsaya kaysa gumawa ng mga gawain na ikakatuwa ng mga gabay nila. Unti-unti na rin silang sumasama, gawa ng naiimpluwensyahan na sila ng mga pag-uugali ng mga tagalabas. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, marami ang nagsialisan sa kanilang lugar upang hanapin ang kanilang mga tadhana sa mga bayang malalapit. Hindi naman ito pinigilan ng mga matatanda, gawa ng naniniwala yon na lahat ng mga nangyayari sa kanila may matibay na rason. Sa paglipas pa ng mga buwan, bilang na lamang na pamilya ang nanatili. Ultimo ang namumuno sa kanila, iniwan na rin sila. Dahil sa ganoong pangyayari, namuhay sila ng pangkaraniwan at walang sinusunod na mga alituntunin. Basta ang nais lang nila noon, makakain ng maayos sa pang-araw-araw. Magmula noong nangyari ang ganoong bagay, tanging ang mga nakatatanda na lamang ang patuloy na nakakaunawa sa mga aral ni Lingga. Hindi na rin yun umaasang maibabalik ang kadakilaan ng tribo nila, gawa ng naniniwala silang tapos na ang ganoong panahon. Sa pag-unlad ng mundo, napaglumaan na sila ng lahat ng aspeto. Tanggap naman nila ito, gawa ng matagal na itong nahulaan ng mga ninuno nila. Ngunit, ilang buwan bago matapos ang taong ito, may napansin ang lolo ni Sadeo sa kanya. Sa kasagsagan ng pag-aani nila ng kamote sa bukid, may nasipat itong nakakabulag na liwanag na biglang pumasok sa kanyang katawan. Noong una, inakala ng matandang namamalikmata lang siya, pero pagkakausap niya kay Sadeo, nakaramdam siya ng kakaiba sa presensya nito. Hindi niya mawari kung ano ang bagay na yan, ngunit malakas ang kanyang kutob, isang makapangyarihang diwata ang sumanib sa katawan nito. Dahil sa pangyayaring yon, palihim itong iniulat ng lolo niya sa lahat ng mga matatanda sa lugar nila. Nang malaman naman ng mga ito tungkol sa mga nangyari, personal naman siya nitong pinuntahan upang yon ay kumpirmahin. Sa pagdating naman ng mga ito sa kanilang pamamahay, nadatnan siya nitong nagbabalat ng amargoso sa kanilang bakuran. Paglapit naman ng mga matatandang yon, agad naman yung napansin ng kanyang ama, kaya dali-dali na rin itong lumapit sa kanila. Pagharap naman ng mga ito, doon na yon nagsimulang mag-usap ukol sa kanilang pakay.
Si Sadeo naman noon, tahimik lang na nakikinig habang ginagawa ang kanyang trabaho. Ang kaso lang, pagkaraan ng ilang minutong pakikipag-usap ng mga ito, hindi naman niya maiwasang makisawsaw dahil sa napapansin niyang parang siya ang pinag-uusapan ng mga ito. Sa kanila kasing magkakapatid, tanging siya lamang ang kinausap ng kanyang lolo noong naroon sila sa bukid. Nang hindi na rin niya maatim ang mga bagay na kanyang naririnig, nagpasya na siyang makisawsaw sa usapan. Pagwika naman niya sa mga matatanda, bahagya naman yung napatahimik na parabang may nakita yung kakaiba sa kanya. Unti-unti na ring nagbago ang itsura ng mga pagmumukha nito na parabang gulat na gulat ito. Dahil dito, dahan-dahan naman siyang nilapitan ng kanyang lolo habang nanginginig na nagwiwika sa kanya ng, Sadeo, nasa kalooban mo ang diwatang gumagabay sa ating lahat. Hindi ka man maniwala sa ngayon, pero lahat kami ngayon dito naniniwala sa mga sinasabi ko. Makinig ka. Isang pribilehiyo para sa amin na muling masaksihan sa iyong katauhan, si Diwatang Lingka. Mula sa araw na ito, Sadeo, magsisimula ang kamangha-manghang paglalakbay mo. Huwag mong kakalimutan ang iyong mga pinagmulan upang makarating ka sa iyong paroroonan. Dahil sa sinabi nito, hindi naman noon nakasagot si Sadeo. Noong una, medyo naging palaisipan pa yon para sa kanya, pero sa katagalan, naunawaan at natanggap na rin niya. Ang tanging katanungan na lang noon sa kanyang isip, bakit siya ang napili ng diwata? Kung isipin kasi, hindi naman siya nagmula sa isang tanyag na pamilya at halos kagaya lang din siya ng mga pangkaraniwan sa lugar nila. Dagdag pa niya na, marami namang kahangahangang tao sa kanyang mga kadugo, kaya halos hindi niya maisip kung bakit siya ang kinalugdan nito. Subalit, nang marinig naman ng lolo ni Sadeo ang mga paliwanag niyang yon, seryoso itong lumapit sa kanya habang inilalahad ang tungkol sa kakaibang pananaw ng diwata sa mga taong nakikita nito. Maaaring para sa kapwa niya, wala siyang kwenta, pero sa mga nilalang na yon, isa siyang kahangahangang nilalang. Mariinding inilahad ng lolo niya, maaaring may nakita itong kadakilaan sa kalooban niya. Yon ang nag-iisang rason kung bakit sa dinami-rami nila, siya ang naging kasangkapan nito. Matapos naman yung marinig ni Sadeo, pinili na lamang niyang manahimik. Upang mas maliwanagan siya, maigi niyang pinakinggan ang mga sasabihin ng mga matatanda sa lugar nila. Kalahating oras pa ang lumipas, marami siyang nalamang sikreto ng diwatang si Lingka. Mula kasi pagkabata, inakala niyang babae ang diwatang yon. Subalit napag-alaman niyang lalaki pala ang kasarian nito. Mabagsik din ang nilalang at maliban sa kakayahan nitong manggamot ng mga karamdaman, napakahusay din ito sa larangan ng pakikipagdigma. Babala pa ng lolo niya na dahil sa pagpakita nito, nangangahulugan lang yon na may paparating na panganib malapit sa lugar nila. Upang makaiwas sa ganoong kaganapan, iisa lang ang naipresenta nitong solusyon at yon ay walang iba kundi ang lumipat si Sadeo sa ibang lugar. Kinakailangan niyang lumayo roon sapagkat hindi pa siya handa nakaharapin ang mga kaaway ng kanilang pamilya. Mariin din itong inilahad na wala nang mas mainam na solusyon maliban dito dahil sa pangkasalukuyan, aminado yung nagkawatak-watak na ang kanilang angkan. Wala na silang mga mandirigmang makakapagturo sa kanya sa mga sining ng pakikipaglaban. Dagdag pa nito na, sa kanyang pagalis, nakakasiguro siyang hindi malalagay sa panganib ang buhay ng kanilang pamilya.
Kapag ganun kasi ang kanyang ginawa, mawawalan na rin yun ng interes na tumuloy pa sa lugar na kasalukuyan nilang pinagtitirhan. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, agad naman siyang napasilay sa kanyang ama at tulalang nakatitig sa lolo niya. Sa edad niya kasing 22 anyos, hindi niya sukat akalaing gano'n ang mangyayari sa kanya. Mahirap mang magpasya sa ganoong sitwasyon, nakahanda siyang tanggapin ang magiging desisyon ng kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tahimik na ang mga matatandang nag-uusap-usap, senyales na nagbibigay daan na yon para makapagsalita ang tatay niya. Maya-maya pa, dahan-dahan naman yung humarap sa kanya, habang bakas sa mukha nito ang pagiging malungkot at seryoso. Pagsilay naman ito sa kanya, mahinahon naman yung nagwika ng, "Nakapagpasya na ang lahat. Humanda ka sa Deo, sapagkat 1 linggo mula ngayon, aalis ka na rito. Dadalhin ka namin sa lugar ng Kalibo at mula roon mamumuhay ka ng mag-isa. Pwede ka namang magdala ng kasama at nasa kanila na lang yon kung papayag sila. Wala na tayong magagawa. Sa ayaw mo man at sa gusto, mangyayari ang bagay na to." Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, pinili naman niyang wag nang magreklamo. Sa halip, inunawa na lamang niya ito, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Bago rin siya tuluyang sumang-ayon, nabanggit niya ang taong isasama niya. Ayon sa kanya, hindi niya kayang mabuhay doon ng nag-iisa, kaya gusto niyang magkaroon ng katuwang sa buhay. At yun ay walang iba, kundi yung kababata niyang matagal na niyang natitipuhan. Pagkarinig naman ng kanyang ama rito, agad naman itong humingi ng abiso sa pamilya ng taong nais niyang makasama kung papayag ba ito. Wala naman yung naging tutol, gawa ng sa pag-alis ni Sadeo, nakasalalay ang kanilang mga kaligtasan. Matapos naman nilang mapag-usapan ng mga bagay-bagay, agad namang pinapasok ng kanyang ama ang mga matatanda para magmeryenda. Di naman tumutol ang mga ito, gawa ng aminado rin yung nagugutom na. Pagdating naman nila noon sa sala, may kinuhang libro ang pinakamatanda sa mga kaharap niya upang mas lalo pang maipaunawa ang kakayahan ni Lingga. Ayon dito, na dahil sa pagmamay-ari na niya ang diwatang yon, walang katumbas na swerte ang kanyang matatanggap. Yun nga lang, ang nakakatakot naman sa ganoong bagay ay ang pagdami ng kanyang mga kaaway. Dahil kasi sa presensya ni Lingga, aksidente yung humahakot ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Walang makapagtukoy sa eksaktong dahilan nito, pero base sa mga matatandang nakakaalam ng istorya ukol dito, nagtataglay ng kakaibang esensya ang aura ni Lingga, kaya nakakahikayat yon ng mga masasamang uri ng nilalang. Ang pakiramdam kasi nito sa presensya niya, para itong nag-uudyok ng away. Siyempre, pangkaraniwan na yon sa mga diwata, lalo na kung mahusay ito pagdating sa pakikipagdigma. Pagkalahad naman ng matanda tungkol sa bagay na yan, agad naman siya nitong inabisuhan na hanggat nananatili pa siya sa kanilang lugar, kinakailangan niyang matuto ng mga pamamaraan sa pakikipaglaban. Isa yon sa mga pangunahin niyang kailangan upang pagdating niya sa Kalibo, nakahanda siya laban sa mga ito. Dagdag pa nito na, bagaman pangkaraniwan ng kanilang mga ituturo, mas mainam na yon kesa manatili siyang mangmang. Payo pa nito sa kanya, huwag niyang kakaligtaang kausapin si Lingga upang mabigyan din siya nito ng karampatang paraan sa pakikipaglaban. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang maiging nakikinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, di naman niya maiwasang mamangha buhat sa mga nalaman niyang kasaysayan. Buong buhay niya kasi,
Hindi niya naisip na maririnig niya pala ang kwento ng diwata na gumagabay sa kanila. Matapos naman yung mailahad ng matanda, pinili naman ng mga itong makapagpaalam na upang makapag-usap silang magpamilya. Hindi kasi maipagkakaila ng mga ito noon, yung nanay niyang nakatayo sa likod nila habang pahikbing umiiyak. Pag-alis naman ng mga ito, doon ay hindi napigilan ng kanyang ina na lumapit sa kanya. Dahan-dahan itong hinawakan ng kanyang pisngi, na para bang hindi nito matanggap ang biglaan niyang pag-alis. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman itong inabisuhan ng kanyang asawa na huwag magpakita ng kahinaan sa anak nila. Kinakailangan kasing mapanatag ang kalooban nito upang hindi magiging mabigat para rito ang umalis sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ng nanay ni Sadeo, dali-dali naman itong pinunasan ang kanyang mga luha. Nagsimula na rin yung ngumiti kahit napakabigat para sa loob nito na gawin ang bagay na yon. Sa pagsapit naman ng gabi, kasama ang kanyang ama, naglakad-lakad sila sa madidilim na parte ng baryo. Hindi naglaon, pagdating naman nila sa itaas ng paanan ng bundok, kung saan madalas silang tumatambay tuwing hapon, agad naman silang umupo sa isang lumang upuan na idinikit sa puno. Tahimik nilang pinagmasdan ang napakalawak na karagatan at mula sa lugar na yon, naituro pa ng kanyang ama kung saan ang direksyon patungo sa lugar ng Kalibo. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito na kahit hindi na sila magkikita pa, patuloy pa rin yung umaasa. Nagbabakasakali rin yon na balang araw muli silang magkikita. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ramdam na ramdam niya ang pagpapaalam ng kanyang ama. Gayunpaman, kahit masakit para sa kanya na makita ang ganoong sitwasyon, pinili niyang magpakatatag. Kagaya ng palagi nitong sinasabi sa kanya, katulad ng panahon, may mga klima ang buhay. Minsan nagiging malupit ang tadhana, pero darating ang araw, aayon din ang panahon sa kanyang mga plano at desisyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, hindi naman ito maiwasang mabanggit ang tungkol sa mga nilalang na kinakatakutan ng lahat ng matatanda sa kanilang lugar. Ayon dito, na noong mga panahong aktibo pa sa kanilang pamilya ang diwatang Silingga, lahat ng mga kalalakihan sa lugar nila may malalim na kasanayan sa pakikipaglaban. Kinakailangan kasi nilang maging handa sa lahat ng oras, gawa ng gabi-gabing nananalasa sa kanilang lugar noon ang mga aswang. Wala silang ideya kung ano ang pinapakay ng mga ito, pero base sa mga agam-agam na kanilang naririnig, hangad ng mga nilalang na yon na matikman ang karne ng taong binasbasa ng diwata. Siyempre, bilang isang mahalagang persona yon sa kanila, hindi naman sila basta-bastang pumapayag sa hangarin ng mga ito. Upang maipakita rin ang bagsik ng kanilang tribo, hindi sila nag-aalang ang armasan ng lahat ng kalalakihan sa lugar nila. Limitado lang rin ang mga tagalabas na nakakapasok sa baryo upang maiwasan ang pasimpleng paglaganap ng mga markang pwedeng dalihin ng mga ito. Dagdag pa nito na, ang ganoong sitwasyon sa baryo nila noon ang mas nagpatibay sa samahan at pakikitungo ng bawat isa sa kanila. Kahit gabi-gabi silang nanganganib, di hamak na mas masaya noon ang kanilang lugar kumpara sa panahong yon. Mariinding inilahad ng tatay niya na kung nagkataong buhay pa ang mga taong namamahala sa mga mandirigma nila, maaaring hindi niya kinakailangan pang umalis. Tataas din ng husto ang estado nila sa buhay sa puntong hindi na nila kinakailangan pang magpagal sa araw-araw. Ayon sa kanyang ama, isa yon sa mga pangarap niyang natupad. Ang kaso lang, hindi niya inaasahan ang mga ganoong uri ng kaganapan. Nang marinig naman ni Sadeo ang tungkol dito,
Di naman niya maiwasang mapangiti habang sumasagot sa kanyang amanang, "Hindi ko maisip ang karangalang matatanggap niyo kung sakali mang gano'n ang nangyari. Pero tay, ayos na rin siguro to. Alam niyo kasi, pangarap ko ring makapunta sa ibang lugar eh. Alam kong malaki ang mundo, kaya hindi sa pag-alis ko rito matatapos ang lahat. Ito pa lang ang simula na kailangan kong paghandaan." Tama ang sinabi mo, anak. Ipagpatuloy mo lang ang ganyang pananaw. Nasisiguro kong malayo ang mararating mo. Pero sa ngayon, sulitin mo na muna ang mga natitirang araw ng pananatili mo rito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman silang bumaba ng bundok para magpahinga. Kinabukasan, pagising nilang mag-anak, agad namang tumambad sa labas ng bahay nila ang mga anak nung matatandang kausap nila noong nagdaang araw. Base sa salaysay ng mga ito, magbubukang liwayway pa lamang naroon na sila sa labas ng bahay ni Sadeo. Kaya naman ganun kaaga ang kanilang pagpunta ay dahil sa kinakailangan nilang masimula ng maaga ang pagsasanay. Nabanggit din itong huli na sila sa nakatakdang oras, kaya sa halip na makaligo at makakain pa siya, direkta na sila sa lugar kung saan sila magsasanay. Habang binabagtas naman nila noon ang daan, napansin naman niyang patungo sila sa kapatagan. Medyo malayo rin ang lugar na yon sa baryo nila, kaya hindi niya maiwasang magtanong ukol sa kanilang gagawin sa lugar na yon. Nang marinig naman ang kasama niyang namumuno sa kanilang pangkat ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napasilay sa kanya habang sinasagot ang lahat ng kanyang katanungan. Ayon dito, kinakailangang manatiling lihim ang pagsasanay nilang yon upang walang magtakas sa mga nilalang na umaaligid sa lugar nila. Mariin din itong inilahad na hanggat maaari mas mainam na isipin ng lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa na wala silang ginagawang hakbang. Sa punto kasing natunugan ng mga ito ang kanilang mga pagsasanay, paniguradong mapapaisip ang namumuno sa mga ito kung bakit ganoon ang kanilang ginagawa. Siyempre, umiiwas naman sila sa mga ganoong kaganapan upang wala silang kaharaping sigalot sa oras na lisanin na ni Sadeo ang kanilang lugar. Pagtatapat pa ng namamahala sa mga gagawin nila, yon ang natanggap nilang utos kaya nakahanda silang tuparin ito. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, pinili na niyang magsawalang imik. Nang mapansin naman yon ng pinuno, agad naman yung nagpatuloy sa kanilang paglalakad hanggang sa kalaunay narating na nila ang isang malaking puno ng mangga sa harapan ng malawak na kapatagan. Habang pinagmamasdan nila ang lugar na yon, nilaanan naman nila ang kanilang mga sarili ng sapat na oras para makakain at makapaghanda. Nang magawa na nila ito, agad naman nilang sinimula ng pagsasanay ni Sadeo. Ang unang naging gawain niya sa araw na yon, gapasin ang mga nagsisitaasang talahib gamit lamang ang isang mahabang kawayan. Kinakailangan nilang makatawid sa kabilang bahagi nito sa pamamagitan ng pagbaybay ng daang ginagawa niya. Nang marinig naman niya ang sinabi ng namumuno sa kanila, halos hindi naman niya maisip kung papaano niya yon gagawin. Maunawaan niya pa sana kung panggapas ang ibinigay nito sa kanya. Pero yung kawayang iniabot ng mga kasamahan nito, nasisiguro niyang imposible siyang makalikha ng daan gamit lamang ang bagay na yon. Dahil sa kanyang mga pag-aalangan, sinubukan niya pa noong magreklamo, ngunit hindi siya nito pinagbigyan. Ayon sa pinuno, mas mapanganib para sa kanila na dumaan doon ang nasa katirikan ng araw dahil nagsisilabasan doon ang mga makakamandag na ahas. Pagtatapat pa nito na, wala silang dalang lunas, kaya sa oras na may matuklaw, kamatayan ang naghihintay para rito. Mariin din itong inilahad
na hindi sila tumungo sa lugar na yon para maglaro. Katunayan, ang simpleng pagsasanay ni Sadeo ay nakataya ang kanilang mga buhay. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di naman niya maiwasang magseryoso. Kahit gulong-gulo siya sa mga ipinapagawa sa kanya, nagpumilit siyang gawin ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na nga ang kanyang paggapas sa mga talahib na halos ilang metro ang taas sa kanya. Pagpasok nila doon, halos hindi niya makita ang daraanan nila, ngunit alinsunod sa utos nito, pinilit niyang magsimulang gumawa ng daan. Habang hinahawi ni Sadeo ang mga talahib gamit ang kawayan, agad naman niyang naramdaman ang matinding pangangawit ng kanyang kamay. Isipin niyo na lang, ilang metro rin ang haba ng kawayang yon, tapos hirap na hirap siyang ihataw ito sa mga talahib dahil nga sa sobrang dami ng mga ito. Matitigas din ang mga damong yon, kaya inabot pa siya ng ilang hataw bago niya mapatumba ang isa. Dagdag pa ni Sadeo na magdadalawang kilometro ang haba ng kapatagan, kaya hindi niya talaga maisip kung ilang araw ang kanyang aabutin para lamang makarating sa kabilang ibayo nito. Sa pagpapatuloy naman ng paghataw niya sa mga talahib, matyaga naman siyang hinintay ng kanyang mga kasama sa mga kabayo nitong sinasakyan. Ang pormada ng grupo nila noon, siya ang nauuna, tapos sa bewang niya nakatali ang lubid ng kabayong nakabuntot sa kanya. Yung sumunod naman, hinahawakan ng nakasakay sa unang kabayo ang lubid nito. Sa unang kalahating oras, masasabi mo talagang hindi umuusad ang kanilang pangkat gawa ng napakadalang humakbang ng mga paa ng kabayong nakasunod sa kanya. Ang mga nakasakay naman dito, kung hindi bumalik sa lilim ng puno, piniling turuan siya ng mga pamamaraan upang madali siyang makausad. Ngunit sa kasamaang palad, dahil sa hina ng resistensya noon ni Sadeo sa init, di niya ito kinakaya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatim ang hapdi ng balat niya, buhat sa sugat na kanyang natatamo sa dahon ng mga talahib, napilitan na rin siyang bumalik sa lilim para magpahinga. Pag-upo naman niya sa tabi ng kanyang mga kasama, agad naman niyang napansin ang pinuno nila na nakatayo sa kanyang harapan. Nanlilisik ang paningin nito na para bang hindi yun natutuwa sa kanyang mga ginagawa. Pagsilay naman niya sa naging akto nito, pinilit naman niyang magdahilan pero hindi na yun umubra pa. Dahil dito, kahit pagod na ang katawan niya, napilitan pa rin siyang magpatuloy. Sa pagsapit naman ng hapon, parang lantang gulay na itong si Sadeo habang walang patid sa kakahataw ng mga talahib na nakaharang sa kanilang dinaraanan. Pagaman wala siyang nakikitang pag-usad sa kanilang pangkat, pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang ginagawa upang wala nang maging reklamo yung mga kasamahan niyang nakabuntot sa likod niya. Pagpatak naman ng takip silim, kagaya ng napagkasunduan, pinili nilang magpahinga kung saan sila huminto. Walang umalis kahit isa sa kanila, gawa ng yon ang naging utos ng pinuno nila. Habang nagpapahinga naman ang kanilang grupo, di naman nila maiwasang magkausap ukol sa kanilang mga pinagkagagawa. Ayon sa pinuno ng kanilang pangkat, mahalaga ang pagsasanay na yun sa kanya dahil doon masasagad ang kanyang resistensya. Kinakailangan niya ring masukat ng maayos ang hangganan ng kanyang lakas upang sa oras na malagay na siya sa panganib, alam niya kung ano ang mga pamamaraan na maaari niyang gamitin. Pagkalahad naman ito ng kanilang pinuno, agad naman siya nitong inutusan na tumayo upang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Nang marinig naman ni Sadeo ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang umangal gawa ng sa isip-isip niya, kakahinga pa lamang niya. Ang buong akala rin niya noong mga oras na yon, matutulog na sila upang mapaghandaan ang mga gagawin nila kinabukasan.
Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman itong hinawakan ng kanyang damit habang dahan-dahan siya nitong binibitbit papalapit sa mukha nito. Pagtitig naman niya rito, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, "Sa tingin mo ba, may sapat na oras pa tayo para magpahinga? Ilang araw lang aalis ka na. Anong inaasahan mo? Huwag kang umasta na parang naglalaro lang tayo rito. Hindi mo ba alam, Sadeo? Malapit sa lugar na ito ang pugad ng mga aswang na kinakatakutan ng ating angkan. Kung magtatagal pa tayo, mabubuko nila ang ating ginagawa. Hindi rin malabong hindi na tayo makauwi sa atin." Matapos naman itong makapagwika, sakto namang may dumaan sa itaas nila na dalawang nagsisilakihang paniki. Kaya hindi napansin ng mga ito ang kanilang presensya ay dahil sa bago pa man sila mapadpad sa lugar na yon, itinago na nila ang kanilang mga wangis at ora. Yun lang kasi ang maaari nilang gawin upang makapagsanay sila sa ganoong kagandang lugar. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang naramdaman ang panunumbalik ng kanyang lakas. Walang sabi-sabi, dali-dali naman niyang kinuha ang tipak ng kawayan kasabay ng walang habas na paghataw sa mga talahib. Kahit gapatak na ng tubig ang ulan ng kanyang pawis, hindi pa rin siya tumigil hanggang sa kalaunay di na niya namalayan na nawalan na pala siya ng ulirat. Kinabukasan paggising niya, tumambad sa kanya ang kanyang mga kasama na kasalukuyang naghihintay. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Katakatakot na karanasan man ang kanyang pinagdaanan, kahit papaano hindi naman niya maiwasang matuwa, gawa ng nalagpasan niya ito. Nang mataon namang wala na silang gagawin sa lugar na yon, agad namang nag-abiso ang pinuno ng kanilang pangkat na sila'y uuwi na. 3 araw bago ang kanyang pag-alis, maraming itinuro ang mga matatanda sa kanya. Lahat na ata ng karunungan ng kanilang angkan, ibinahagi na ng mga ito na parabang siya na lang ang natitirang huling pag-asa. Siyempre, upang hindi naman yun mapahiya, lahat ng ibinigay nito sa kanya tinanggap niya. Pagtungtong naman ng araw na kanyang pinakahinihintay, agad naman silang pumunta sa tabing dagat para hintayin ang bangkang magdadala sa kanila sa aklan. Ilang oras pa ang lumipas, dumating na nga ito. Pagsampa naman doon nila sa Deo, nanlulumo naman silang nagpaalam sa kanilang mga mahal sa buhay. Kagaya ng napagkasunduan, kasama niya noon ang babaeng matagal na niyang tipo. Di naman ito tumutol sa kanyang hangarin, gawa ng maging ito man, aminado ring may nararamdaman para sa kanya. Dumaan ang araw na yon, naging matiwasay ang paglalakbay nila. Sa tulong na rin ng mga katiwala doon ng kanilang pamilya, kahit papaano nagkaroon sila ng mumunting tahanan na pwede nilang pagtirahan. Mula sa lugar na yon, tahimik na kinilala ni Sadeo ang diwatang Silingga. Buwan na taon ang lumipas, unti-unti na niyang natuklasan ang iilan sa mga abilidad nito. Nakakausap na rin niya ang diwatang yon, kaya sa katagalan, mas lalong lumawak ang kanyang kaalaman. Hindi man sa pagmamayabang pero kahit anong pagod ni Sadeo, 1 oras lang na pahinga, mawawala ang lahat ng yun. May kakayahan din siyang makinig sa mga pag-uusap kahit malayo yun sa kanya. Wala ring katumbas na swerte ang kanyang dala sa kahit na anong aspeto ng trabaho. Ang ganun niyang mga abilidad ang mas nagbibigay sa kanila ng kaginhawaan sa bayan ng Kalibo. Hindi nagtagal, nang magkaroon na sila ng supling, mas lalo siyang nagsipag upang maibigay ang lahat ng pangangailangan nito. Dagdag pa niya na, habang tumatagal mas pinipili na lamang niyang magsaliksik ng mga lihim na karunungan sa kanyang sariling tahanan.
Taon na rin ang lumipas sa kanya sa lugar na yon, pero ni isa sa mga taga roon, wala pa siyang nakalaban. Ang kaso lang, nung nagbuntis ng ikalawa nilang supling ang kanyang asawa, namatay yung katiwala ng pamilya nila sa Espanya. Dahil sa pagpanaw nito, lahat ng kanyang mga ari-arian nagkawatak-watak. Karamihan sa parte nito, napunta sa kanyang nakababatang kapatid, maging ang bahay na pinagtitirhan noon nila sa Deo. Ayon sa kanya, noon pa man mabigat na talaga ang loob niya sa taong yon, gawa ng ramdam niya sa espiritu nito ang pagkakaroon nito ng masamang dugo. Matapos namang mailibing ng kanilang katiwala, nagsimula na ring kumilos ang kapatid nito. Ang naging una nitong hakbang matapos nitong makamkam ang lahat ng yaman ay yung bawiin ang lahat ng kanilang mga naipundar. Nang marinig naman ni Sadeo ang tungkol sa balitang yon, di naman niya maiwasang umalma, gawa ng napagkasunduan na nila nung yumao na hindi na nito pagmamay-ari pa ang lahat ng kanyang mga pinaghirapan. Dahil dito, agad naman siyang tumungo sa bahay ng kapatid nito para makipag-usap. Pinatuloy naman siya ng mga bantay sa bahay, kaya payapa siyang nakarating sa mismong sala nito. Pag-upo niya roon, agad namang dumating ang kapatid na pangisi-ngisi pa na parang nasa ilalim yon ng impluwensya ng alak. Pag-upo nito sa kanyang harapan, agad naman yung nagwika sa kanya ng, "Naparito ka ba para iabot ang susi ng bahay ng aking kapatid?" "Pasensya ka na, Sadeo, pero ayoko may naninirahan sa mga pagmamay-ari ko na hindi ko naman kaano-ano. Kahit ikaw siguro, kung magkakaroon ka na ganito kalawak na ari-arian, yan din ang una mong iisipin. Pinoprotektahan ko lang ang lahat ng sakin at wala rin akong personal na galit sa'yo. Kaya salamat sa iyong pagpunta. Sana'y naging malinaw sa iyo ang lahat." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman yung tumayo para sana kawayan siya. Subalit, nang masipat naman niya ang naging akto nito, nanatili lang naman siya sa kanyang kinaroroonan habang maiging pinag-iisipan ang mga katagang kanyang ilalahad. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, mahinaho naman siyang nagwika roon ng, "Nung nabubuhay ang kapatid mo, sabi nun sa akin sa inyong magkakapatid, ikaw ang pinakaayaw niya. Hindi nga rin ako makapaniwala kung bakit sa'yo napunta ang lahat ng kanyang ari-arian. Pero wala na tayong magagawa dyan. Problema yan ng iyong pamilya. Kaya ako pumunta rito. Gusto kong linawin ang lahat. Nais kong ipaalam sa'yo na lahat ng mga pinaghirapan ko, wala kang karapatan at kakayahang bawiin. Hindi ito paninindak, kaibigan. Isa itong babala. Kung ayaw mong malagay ka sa alanganin, tatanggapin mo ang utos kong to. Sige na, mauna na ako." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang tumayo at nung akmang tatalikod na siya, doon niya hindi maiwasang magulat ukol sa mga bagay na narinig niya. Ayon kasi sa lalaking yon, wala pa siyang kinakatakutang Herodes sa bayan nila, kaya hindi magiging paninindak sa kanya ang mga sinabi ni Sadeo. Pagtatapat pa nito na, marami siyang tauhan na makakapagpabagsak dito kung yon ang kanyang nanaisin. Mariin din itong inilahad na sa puntong yon wala siyang kaide-ideya sa problemang kinakaharap niya. Ngunit nang marinig ni Sadeo ang sinabi nito, tahimik lang naman siyang naglakad papalabas na para bang hindi yun naging banta sa buhay ng kanyang pamilya. Dahil na rin sa ginawa niya, nagdulot naman yon ng matinding galit sa lalaki sa puntong pagmumurahin na siya nito bago pa man siya makalabas ng pinto. Hindi naglaon, nang makalayo na siya sa lugar na yon, agad naman niyang dinaanan ng kanyang mga anak sa sentro ng bayan. Minabuti niyang isama na yon sa kanyang pag-uwi, gawa ng nasisiguro niya na hindi na magiging maganda ang mga gabi nila.
Pagdating naman nila sa kanilang tahanan, agad naman siyang sinalubong ng kanyang asawa, dala-dala ang mga katanungan ukol sa naging lakad niya. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, minarapat naman niyang ipagtapat ang lahat upang hindi na yon magulat kung sakali mang may mangyaring hindi kaaya-aya. Subalit kalakip ng pagbabahagi niya ng mga pangyayari ay ang pangako naman niyang wala itong dapat na ipag-alala. Hanggat kasi malakas ang kanyang katawan at patuloy siyang humihinga, gagawa siya ng paraan para maprotektahan ang mga ito. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang asawa kundi ang magtiwala sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang binuksan ang baul na ipinadala sa kanila noon ng kanilang mga kamag-anak sa Espanya. Pagbukas niya rito, tumambad sa kanya ang isang mahabang gulok na sumisimbolo sa wangis ng diwatang silingga. Pagkakuha naman niya nito, isa-isa naman niyang binigyan ng pangontra ang kanyang anak laban sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa maniwala man kayo o hindi, dinikitan niya lang yon ng dahon sa may bandang pusod na punong-puno ng dasal. Ganun kasi kapag nagpoprotekta at nagpapagaling itong si Sadeo, dahong may dasal lang talaga ang ginagamit niya. Sa pamilya lang din niya yon ginagawa, kaya hanggang sa mga sandaling yon, wala pang nakakaalam sa kanilang lugar kung gaano siya kabatikan sa larangan ng panggagamot. Pagbigay naman niya nito sa kanyang mga anak, agad naman siyang lumabas upang lagyan ng 2 patong na pangontra ang bahay nila. Upang hindi naman yun mapansin ng mga nilalang, gumamit siya ng mga pangkaraniwang dahon na binalutan niya lang ng dasal. Ayon kasi sa kanya, lahat ng bagay na kinuha niya sa isang lalang na may buhay, kaya niyang gawing panggamot o pangproteksyon. Isa ito sa pangunahing kakayahan ni Lingga na halos ilang taon na rin niyang napapakinabangan. Matapos naman niyang mailatag ang lahat ng kanyang taktika, tahimik naman siyang naghintay ng lalim ng gabi sa bakuran ng bahay niya. Habang nakaupo, nakatarak naman sa lupa ang mahabang gulok na hindi na nakalagay sa lalagyanan. Sa estado nito, anumang oras kayang-kaya niyang pumatay ng nilalang kung sakali mang may magtangkang sumugod sa kanya. Makalipas pa ang ilang oras na paghihintay, dumating na nga ang lalaking umaangkin sa kanyang tahanan. Pagpasok naman ito sa bakuran, agad naman niyang napansin yung mga kasamahan nitong parang mga aligaga at halos hindi makatingin ng diretso sa kanyang muka. Noong una, hinayaan lang naman niya ang mga ito, pero nung lumapit na sa kanya ang lalaking nakasagutan niya, napansin naman niyang napakalayo ng distansya ng mga kasama nitong sumusunod. Dahil sa pangyayaring yon, di naman niya maiwasang matuwa, kaya nagpasya siyang siya na mismo ang maunang magtanong ukol sa ginawa nitong pagbisita ng 10 oras. Biro pa ni Sadeo, napakalalayo ng mga kasama nito na parabang isang taong binabalot ng matinding karamdaman ang kanilang kaharap. Nang marinig naman yon ng lalaki, galit na galit naman yung sumagot sa kanya ng, "Huwag mong pagdiskitahan ng mga kasama ko. Baka nakakalimutan mo. Nakatayo ka sa lupa ko. Hindi ito biroan, Sadeo. Kaya kami pumunta rito ay para balaan ka sa pinakahuling pagkakataon. Hanggat maaari, ayokong maging marahas sa'yo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatigil sa pagtawa, gawa ng pakiramdam niya magkaiba sila ng lebel ng taong yon. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa kanyang mga nalalaman ukol sa mga tauhan nito. Ayon kay Sadeo, matagal na niyang alam ang lihim tungkol sa mga ito.
Naniniwala rin siyang isa ang taong yun sa mga dahilan kung bakit namatay ang katiwala ng kanilang pamilya. Gayunpaman, pinili niyang magsawalang imik sa mga nangyari noon, gawa ng ang kanyang iniiwasan ay yung masangkot sila. Pagtatapat pa niya na hindi siya mahilig makialam sa buhay ng iba, pero kung siya ang pinapakialaman ng mga ito, ibang usapan na yon. Mariin din niyang inilahad na kahit mga aswang ang mga tauhan nito o kahit gabunan pa ang mangkukulam nitong asawa, hindi siya natatakot. Matapos naman niyang ilahad ang mga katagang yon, agad namang napaatras yung lalaking kausap niya. Tumigil na rin yun sa pagsasalita na para bang totoo ang lahat ng mga paratang niya rito. Makalipas pa ang ilang minuto, dala naman ng matinding galit ng lalaking yon. Hindi na yon nakapagtimpi pang utusan yung tauhan nitong nagsisilbing kanang kamay. Pagkarinig naman ito sa sinabi ng lalaki, agad naman yung umangil kasabay ng pag-usli ng matatalas nitong mga kuko at pangil. Buong puwersa ninyong sumunggab papalapit sa kanya na siya namang naging dahilan para mapatayo siya sa kanyang kinaroroonan. Akala ng nilalang mapapaslang na siya nito pero nang ilang metro na lamang ang pagitan nilang dalawa, doon na nito nasipat ang gulok na nakatago sa upuan niya. Pagtaga naman niya sa leeg nito, agad namang nawasak ang puwak ng nilalang na yon, dahilan para magpumilit itong umatras habang humihingi ng tulong sa kanyang mga kasama. Nang masipat naman ito ng iba pang tauhan ng lalaki, dali-dali naman nila yung nilapitan para lawayan ang sugat. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila bang nawala ng kakayahang magpagaling ang laway ng mga aswang. Sa halip, nalason pa sila ng dugo nito, kaya bago yun bawian ng buhay, nadamay na rin ng 3 pa nitong mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang napansin ng lalaki na gulat na nakatingin sa kanya. Kahit hindi yun magsalita, kitang-kita ni Sadeo ang malaking katanungan sa mga mata nito. Pagtitigan naman nilang dalawa, sinubukan niya pa yung kausapin pero hindi na yun tumugon pa. Sa halip dahil sa takot nitong mapahiya, napilitan yung utusan ang lahat ng mga tauhan niya. Nang marinig naman ng mga nilalang na yon ang utos ng lalaki, mabilis naman yung nagpalit anyo bilang mga nilalang na may nakakapanindak na kaanyuan. Paglalarawan ni Sadeo sa mga ito, hindi nalalayo ang anyo nito sa mga asong gubat. Malakas din ang kanyang kutob, nakapamilya ng mga asbo ang mga ito. Malalakas naman ang mga nilalang na yon, pero kumpara sa kanyang karga, wala pa yung binatbat. Pagsugod naman ito sa kanya, agad naman siyang nagpakalat ng usal sa hangin. Matapos niya itong gawin, dinuraan niya pa ng 3 beses ang hawak niyang gulok upang mas lalong tumindi ang sumpang mailalapat niya rito. Nang maisakatuparan na niya ito, buong puwersa naman niyang sinalubong ang mga nilalang. Sa kasagsagan naman ng kanyang pakikipagsabayan, hindi niya maipagkakailang tinatamaan din siya ng mga pag-atake nito. Kadalasan, bumabaon sa kanyang tagiliran ang matatalas nitong mga kuko, subalit sa puntong hinuhugot yon ng mga nilalang, mabilis din naman itong naghihilom. Dahil sa ganoong abilidad ni Sadeo, nang mga lahati na ang dala nitong pangkat, napilitan na yung umatras. Pagdistansya naman ito sa kanya ng bahagya, minabuti naman niyang itigil na ang kanyang ginagawang mga pag-atake. Sa halip, umupo na lamang siya sa mga nakatambak na bangkay habang hinihintay ang sasabihin ng pinuno ng mga aswang. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matanggap na nito na natalo na ang kanyang grupo, hindi pa rin ito maiwasang magmayabang sa kanya. Ayon sa lalaking yon,
hindi pa doon nagtatapos ang kanilang paghaharap. Gawa ng marami pa siyang pwedeng gawin upang siya ay mapabagsak. Nabanggit din ito na may mga alagad ang kanyang asawa na di hamak na mas makapangyarihan sa mga nilalang na dala niya. Mariin din itong inilahad na sa oras na matalo siya nito, papaluhurin siya nito sa harapan ng kanyang anak habang ipinapakita sa kanya kung papaano nila ito papaslangin. Nang marinig naman ni Sadeo ang sinabi ng lalaki, sa halip na magkaroon ng matinding galit, pinili na lamang niyang ngumisi. Noong una, inakala nung katunggali niyang nababaliw na siya, pero nang magsimula na siyang magsalita, doon na ito dahan-dahang binalot ng matinding takot. Isang mapanganib na kapangyarihan ng panggagamot. Sa kumpas ng aking kamay, kaya kong pagalingin ang kahit na sino. At kaya ko ring tapusin ang kung sino mang humarang sa aking mga hangarin. Alam mo ba kung bakit mataas ang tingin sa akin ng namayapa mong kapatid? Yun ay dahil alam niyang espesyal ako sa amin. Kaisa ko ang makapangyarihang diwata at yan ang dahilan kung bakit hindi mo ko matatalo. Akmang sasagot pa yun sa kanyang sinabi, nang bigla itong natigilan matapos nitong masilayan ang asawa nitong mangkukulam na walang patid sa kakatakbo papalapit sa kanya. Pagharap naman ito kay Sadeo, agad naman yung lumuhod at nagmakaawa. Paulit-ulit nitong inilahad sa kanya. May mga kamag-anak silang may iwan, kaya hanggat maaari iwasan na niyang maging marahas. Imbis din na hilingin ito na mailigtas silang mag-asawa, nakipagkasundo yun sa kanya, nakapalit ng buhay ng asawa nito, ang kalayaan nila. Dagdag pa ng babae na, wala naman silang kinalaman sa ginagawa nito, kaya walang dahilan si Sadeo para siya ay paslangin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na nga tuluyang nagbago ang ihip ng hangin. Ang mangkukulam na kanina lang na ipinagmamalaki sa kanya, ngayon ay nagmamakaawa na sa kanyang harapan. Dahil sa makatarungan naman siya, pinagbigyan niya ang babae sa iisang kondisyon. At yun ay walang iba, kundi isuko nito ang lahat ng pagmamay-ari nitong karunungan. Bago siya umalis sa lugar na yon, kinakailangan niyang kalasin ang lahat. Sa puntong maramdaman na niyang naglalakad na siya ng hubot-hubad. Nang marinig naman yon ng babae, agad naman niya itong sinunod bago yun umalis. Sinubukan pa yung pigilan ng lalaki pero hindi na nito pinansin pa ng asawa nito na para bang hindi sila magkakilala. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman itong wala ng saysay ang buhay niya, agad naman itong hinugot ang dala niyang patalim, sabay sugod sa kinaroroonan ni Sadeo. Pagsilay naman niya sa lalaking yon, hinayaan lang naman niya itong saksakin siya. Walang patid siya nitong inundaya ng taga at doon na niya yun inabisuhan na ang lahat ng natamo niyang sakit babalik sa katawan nito. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, ora mismo nabitawan nito ang hawak nitong patalim dahil sa hindi masukat na sakit na kasalukuyan nitong nararamdaman. Ganon din ang nangyari sa mga kasamahan nito, kaya hindi naglaon, paisa-isa na rin yung humandusay. Segundo lang ang dumaan, nang tuluyang bawian ng buhay ang mga ito. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang humingi ng tulong sa mga engkantong nagmamasid. Upang masigurong walang bakas na maiiwan sa lugar na yon, hinayaan niya ang paglilinis ng mga ito. Pagpatak naman ng sumunod na araw, gumising ang kanyang pamilya na para bang walang nangyari. 5 taon pa ang lumipas, bumalik si Sadeo sa Espanya. Doon na rin sila nagpasyang tumira, gawa ng aminado siya noong kayang-kaya na niyang kaharapin ang mga manggugulo sa kanila.
Tinanggap naman siya ng kanilang angkan at sa kalaunay naging masaya ang kanilang lugar. Ngayong pangkasalukuyan, nananatili pa rin naman silang buo. Yun nga lang, ayaw ni Sadeo na ibahagi ang kanilang lokasyon. Pero alam nyo, pinuno, lahat ng tao sa lugar na yon hindi nagkakasakit. Kahit anong bisyo ng mga ito, wala pa ni isa sa kanila ang binalot ng matinding karamdaman. Bawat isa sa mga taong yon, matindi ang naging pasasalamat sa kanya dahil na rin sa kanyang mapaghimalang mga kamay na binasbasan ng diwatang silingga. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe no, ibang klase yung nangyari kay Sadeo. Parang lumalabas dito na siya ay isang chosen one. Diba? Kasi bihira yung ganyan eh. Yung pipiliin ka ng makapangyarihang diwata na ipagkakaloob sa'yo yung pagpapahintulot na gamitin yung kapangyarihan niya ng 100%. Kasi diba, kung hindi 100% na hindi pinapagamit ni Diwatang Lingga kay Sadeo yung kakayahan niya, eh hindi siya makakagamot ng ganun katindi. Tsaka parang sobrang blessed yung bayan nila kasi nga walang nagkakasakit eh. Doon pa lang sobrang blessing na yun para sa akin. Pero syempre, pagdating sa pakikipagkombate, lahat naman tayo alam ko. Hinihintay natin kung gaano kalakas o kung ano yung tinatangan ng Diwatang Lingga, kung paano siya nito matutulungan kapag meron siyang kaharap na malalakas na aswang. Pero walang nabanggit eh. Parang lahat ng kaharap niya, sinasaglit niya lang patayin eh. 'Di ba? So, yun lang yung tanong ko ngayon. Sino kaya o ano kayang klase ng nilalang ang kayang kumaharap dito kay Diwatang Lingga? Kasi parang ang hirap niyang kalabanin. 'Di ba? Pero alam ko, samot-saring opinion na naman yung mababasa ko sa comment section. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.